May dalawang klase ng tao sa pasugalan. Tumaya dahil mahal sila at mahal nila pero hindi tumaya dahil takot sila. Hindi ko alam kung alin ka sa dalawa o alin ako sa dalawa pero ang parehong alam ko ay may dahilan. Parehong maghawak ang kamay pero ang hirap bumitiw na may nakakapit at kumapit sa matagal ng bumitaw at ang hirap gumamit ng armas sa digmaang walang lumalaban at lumaban sa digmaang ikaw na lang ang nakikipaglaban. Handa kong gapusin ng iyong pagmamahal. Wala akong pakialam kung lamunin man ng mga balang ating pag-iibigan dahil sa sumugal tayo na walang kasiguraduhan. Ang sarap palang tumaya kahit nasasaktan ka na, ngunit masaya ka. Ang mundo ay napakalawak sa ating dalawa para maghabulan, mahal. Ang saya palang mamuhay na padamot na parang tayo lang ang buhay sa lupa at sabay na magkukumot. Kumot na sa pagising ko sa umaga ay bakas ng kahapon at liligpitin ito para malimutan ang alaala na natapon. Ang tayo na lang ang pinanghahawakan kong sandata kahit hindi ko na maramdaman sa kamay ko kahit daplis ng iyong balat kahit tamaan pa ito ng kidlat ay hindi matitibag. Ang mga larawan natin na nag-iwan ng malalaking peklat sa panahon ng digbaang walang armas, kundi ang pagmamahalan natin ay nakala natin ay walang wagas. Wagas na nakala natin na hindi totoo dahil mas naniwala tayo sa salitang suko na ako. Mahal, hindi pa tapos ang digmaan. Hindi to laro, kaya lumaban ka at huwag bumitiw sa armas na kahit sugatan ka na. Dahil ako handang magsakripisyo, buhin ng monumento gamit ang mga pangarap natin na tinayo sa harapan ng damba ng minimithi mo. Pero bakit ako na lang ang nandito? Bakit ako na lang dito? Bakit ako na lang at wala ka dito? Bakit ako na lang? Nabihag mo ko sa salitang panghabang buhay tayo, walang susuko pero nasaan ang tayo? Nawawala ang tayo. Dahil kung ito man ay isang digmaang taguan, hindi ko alam kung sino sa atin ang duwag at matapang, kung sino sa atin ang tayaw, kung sino sa atin ang handang magparaya, kung sino sa atin ang sumukat lumalaban pa, at kung sino sa atin ang nagmamahal pa at hindi na. Mahal, patawad dahil sa minahal kita ay mali. Minahal pa rin pala kita sa gitna ng digmaan. Nakipaglaban sa banderang pilit natin, tinatayo laban na pilit natin pinapanalo. Dahil mahal, hindi ko alam kung saan ito patungo. Kahit ulanin man ako ng bala rito, kung ibala man ako sa kanyon, wala akong pakialam. Pansinin mo naman ako, gago ka dahil duguan na akong nagmamakaawa. Ako, ang sundalo. Karap ko, ang baril, basuka, bomba, kanyon. Ngayon, akala ko nagsisimula pa lang ang digmaan, ngunit huli ko nang nalaman na ako na lang ang nakikipaglaban. Ang tanga ko naman para pagpatuloy ang laban na walang patutunguhan. Pero kung nasaan ka man, ito ang tulang haharapin ang bukas at tatalikuran ng masalimuot na nakaraan at haharapin ang umaga na walang pag-alinlangan. Dahil tayo ang simbolo ng pagbabago at sumasagisag na nagmahalan tayo. Ayoko nang patagalin ito dahil mahal, ikaw ang nanalo.